Nako, congratulations in advance to all our Canadians who are entering college this fall. It's so exciting to be in this new chapter of your life. But guys, it's easy to get caught up in the whirlwind of all the opportunities that college life has to offer. So, this is a time when you assume greater responsibility. Nako, lalo na when it comes to handling your own finances. So, here to share some helpful tips on how to manage and minimize debt during these college years is Rod Mercado, President, CEO, and Professor of Financial Rescue LLC. Hi, Rod. Hi, Mishi. Ano, di na natin Feeling tatanungin. kolehiyala ka, ha? Feeling kolehiyal. Hindi ko na natin tatanungin kung how long it's been since we graduated, di ba? Diretso na lang tayo. Okay. All right. So, what are the main tips that you can give our soon-to-be college students out there on how to minimize their debt while they're students? Okay, karamihan ng mga estudyante sa Amerika, merong student loan, di ba? So, ang rule of thumb, dapat unahin mong makasecure ng federal loans. Bakit federal as opposed to private? Ang interest rate napakababa, minsan a little, between 4 and 6%. Kumpara mo sa private loan na maabot ng 8 to 15%. Okay. Depende yun. Ito ba yung tinatawag nating Sallie Mae loans? No, Kasi yun yung pinaka, diba, yung pinaka... iba yung federal loan. So, ang Sallie Mae, kadalasan naiisip kagad natin, federal yan. Hindi. Ang Sallie Mae, pwedeng federal, pwedeng private siya. So, kapag ikaw ay hininga ng parang cosigner, most likely private loans yun at mataas na yun. Okay. So, iwasan mo yun. Now, ang maganda din, kung ikaw naman meron ka ng kasalukuyang loan ngayon, i-try mo i-convert itong private loan mo to federal. Pwede pala yun. Pwede mo gawin yun, di ba? Okay. So, ang kagandahan kasi ng federal, kapag yung interest na ginastos mo for the whole year, pwede mong gawing tax credit yun. Hindi tulad ng nasa private loan, di ba? Okay. So, yung downside lang ng federal loan, hindi talaga siya nawawala, di ba? hindi mo, kahit mag-file ka ng bankruptcy, hindi yan mawawala. Okay. Ang private naman, medyo mataas, pero nane-negotiate naman kung nagkaroon ka ng problema. Which brings us to the next tip, di ba? Never take out a loan. While you're a student, huwag kang maglo-loan ng anything else aside from a student loan. Ikaw ba may kotse ng college ka? Sus Maria, hindi. O, di ba? So, pero yung iba kasi, nag-ambisyon na magkaroon pa ng kotse habang nasa college. Not bad, pero kung utangin mo, wag na lang muna. Okay. So, Yun sa lang ang mga ibig chick sabihin. boy dyan, sorry na lang. Ayan. Mag-commute na lang. Bumili na lang ng bisikleta. Okay. Tama yun. Okay. Next tip. Ano pa ba? There's other things aside from loans naman, di ba? Oh, may mga financial aid, or scholarship or grants na pwede nilang puntahan. Right. Lalo-lalo na tayong mga Pinoy, minorities tayo, marami mga financial aid for minorities, di Yes, ba? ang dami mga Pilipinong matatalino, di ba? So, maghanap kayo dahil pwede kayong makakuha ng mga grants or scholarship na talagang babagay para sa kanila. Ano yung mga tinatawag na alternative aid? Well, meron tayong tinatawag, yan yung mga, sabi mo kanina yung sa minority, di ba? Or kaya naman yung mga galing sa pamilya na medyo needy. Na hindi. So, Yung mga low income. yeah, mga low income na yan. So, may mga iba-ibang programs na yan. Mag-research na lang sila o magtanong sila sa eskwelahan para mas malaman nila. Okay. So, ano naman yung opinion nyo, Rod, sa mga taong nagtatrabaho habang nag-aaral? Well, masaya yata yun, di ba? Pero siguro, ang isa sa mga dapat nilang gawin, huwag nilang kakalimutan na sa campus mismo, sa eskwelahan, pwede kang magkatrabaho. Di ba? Meron akong kaibigan na natapos ang kanyang college, mamamagit sa pagsisilbi dun sa library mismo, parang library assistant siya. So if you can get a job inside the campus, better para sa iyo. At di ba? hindi ka na kailangan magmaneho with your non-existent car to go to your Correct. other job. Doon ka na sa campus. Pinag-uusapan natin ng kotse, transportation. Ako, nung college, nagko-commute lang ako, bus, jeepney sa atin, di ba? Tricycle. Ganun na rin gawin natin dito. Walang tricycle dito, pero meron tayong ditong BART, di May ba? Muni, Or, may BART. go green, sabi nga nila. Magbisikleta ka na lang, mas masaya pa. Okay. So speaking of working inside the campus, ang alam ko rin dito sa Amerika, mahal ang manira sa campus mismo. Sa dormitory, di Oo. ba? Napakamahal niyan. So, karamihan, ang sinasuggest ko dyan ay yung estudyante, maghanap na lang ng mga 2 pa or 3 kasama, mag-rent sila ng isang apartment na malapit dun sa eskwelahan, to chip in para yung rental ay mapababa, Oo. magtipid sa kuryente, Right.
And At sa food. sa food. Lalang-lala na sa food. Ay, nako, Rod. Kung sana natuto akong magluto nung college ako, de sana Martha Stewart na ako ngayon. Wow, di ba? So that's another tip here that you have, di ba? Pag nasa kolehiyo ka, ito yung time na nagdi-discover ka ng new things eh. So, sa pagluluto, baka malaman mo, hindi pala inhinyero ang dapat mong kunin, o hindi abogasya, di ba? Kundi pagiging chef. Culinary arts pala culinary dapat. arts, diba? You know, Okay. Sa mga kolehyala nating mga kaibigan dyan na may mga tanong pa sa inyo, Rod, saan po kayo mahahanap? yes, kung may mga katanungan tungkol sa pagkuha ng loans or kahit ano pa man, tawagan nyo kami sa 1-877-973-3287. Meron ho kaming website, financialrescuellc.com. May mga vlogs kami doon tungkol sa student loans. Bisitahin ninyo. Very good. Thank you very much, Prof. Salamat. Sana mataas na yung score ko dito sa financial advice na binibigay niyo. Salamat. It's always good to learn from you. All right. Thanks again for joining us.